No? Tapasilog yan par. Tapsilog. Kunin rin natin yung gravy na pinainit natin kanina. So guys, so mainit na yan guys, oh. May tubig-tubig pa. Yung gravy ng Jollibee kagabi, oh. Pinainit ko lang. Sasabaw natin yan dyan par. Ba? Eh no, garlic pepper beef na yan, di ba? Yung gravy ng Jollibee, pinainit natin. Sarap. Para naging garlic pepper beef pa. Uy, gravy. Gravy naman yan. Siyempre yung crab and corn, no? Ginawa natin. Sarap umigop na mainit at sabaw. Sarap ng crab and corn, guys.